Hi everyone and magandang hapon po. Welcome to Libreng Konsulta and I'm Dr. Ana York Bondoc. So thanks for joining us ngayong hapon na to and we are going to be talking about a very important topic na I'm sure marami pong nababahala because there are so many Filipinos who are now on dialysis. So our topic for today po is dialysis. Everything you always wanted to know. At nababali-balita po talaga ito kasi po our former President Benigno Aquino III just passed away po from renal disease, secondary po to diabetes. So, pinagdidiriwang po natin ang National Kidney Month. Kidney disease is spreading in the Philippines and dialysis po is one of the realities of having chronic renal disease. Napakarami pong tanong, napakaraming misconceptions, napakarami pong kumakalat. So to be able to set the record straight, to introduce us kung ano ba ang dialysis, bakit nadadialysis sa mga tao, and the schedule of dialysis and everything you wanted to know about dialysis, we are honored to be joined po by one of the most eminent nephrologists in the Philippines, my classmate and very good friend, my kababayan po. We are going to be live on YouTube and on Facebook with Dr. Silvino Martin Corpuz or Dr. Dondo Corpuz. Thanks for joining us, Dr. Dondo, and it's an honor to have you here, lalo na't magkababayan pa po tayo from San Luis, Pampanga. Ayan. Dr. Dondo, thanks for joining us. Thank you, Anna, for inviting me. Magandang hapon sa lahat ng iyong mga taga-subaybay. Kababayan ko yung taga San Luis, pero paumanhin po ninyo, hindi ako marunong magkapampangan. Ang nanay ko po magaling, pero ako po medyo laking Maynila na po. That's okay. As long as you teach us about dialysis, okay na yan, Dondo. Okay, no, I'll try to do that. Ayan. Okay. So sige, we'll invite everyone. We are live po on Facebook. We are live po on YouTube. Sa mga may kamag-anak na nagdadialysis, kung kayo po ay nadadialysis, kung kayo po ay may diabetes, ilagay nyo lang po yung mga tanong nyo sa baba. And both of us together, pagtutulungan po namin to give you more knowledge about chronic renal disease and the process po of dialysis. So eto na po yung case natin. Dear Dr. Ana and Dr. Dondo, ako po ay isang 65-year-old retired public school teacher who's had diabetes for the last 15 years. Over the last 5 years po, I have required insulin and hindi ko sasabihin talaga sa inyo na maganda yung control ko kasi kuminsan napapakain ho talaga ako ng masarap. So, monitor naman po ako ng doktor ko, pero lately po, sabi po niya, my kidney function is worsening dahil daw yung blood test ko, pataas po ng pataas slowly. So, sabi niya, malapit na daw po ako sa point na I'm going to need dialysis. And nung narinig ko po yun, talagang lalo na po panahon ng pandemic, napaiyak po lahat ng kids ko. I am now a widow. I'm worried about the health aspects of dialysis. Kung pwede ho bang wag na lang magpa-dialysis. And of course, syempre yung finances ko. So napakarami po naming tanong, Doc Dondo, but sometimes our nephrologist or my diabetes specialist is very busy. So please help me understand kung ano po yung aking hinaharap and what my possible future could be based on this diagnosis of impending dialysis na nga. So help me, Dr. Dondo. So Doc Dondo, if you saw this patient in your clinic, how would you introduce the topic po sa kanya and how would you make her parang more knowledgeable about what she might be facing ngayon? Ang unang pinakasasabihin ko, kasi maraming tao natatakot talaga sa dialysis dahil hindi nila naiintindihan. Kadalasan iniisip nila pag magdadialysis na, parang death sentence na yon. Marami na iniisip na malapit na silang mamatay, na yun naman ang hindi totoo. No? Kaya natin ginagawa yung dialysis, ang pakay natin, ang gusto natin mangyari, mapahaba natin yung buhay at bukod sa pahabain ng buhay, pagandahin din yung quality of life o yung kalidad ng pamumuhay. Ang gusto natin, parang habang nabubuhay kayo, ng mas mahaba pang panahon, na sa panahon na yon,
maging maganda pa rin yung pakiramdam ninyo na kung hangga't maaari nga, kung pwedeng nagagawa nyo pa rin yung dati yung mga ginagawa bago kayo nagkasakit talaga ng kidney failure. So yung sa pasyente natin, medyo classic yung kaso niya, no? Na 65 years old, matagal na siyang may diabetes. Kasi sa buong mundo po, ang numero unong dahilan ng pagkasira ng kidneys ay diabetes. Yun talaga yung pinakamatinding kalaban ng kidneys, yung diabetes. Lalo na pag hindi kontrolado ng husto yung blood sugar. Pumapangalawa po sa diabetes yung alta presyon or yung tinatawag sa English po yung hypertension. So yung diabetes at saka yung hypertension, yun po yung dalawang pinaka madalas na sanhi ng pagkasira ng kidney. At pwedeng umabot sa pagkakataon na ang tinatawag natin kidney failure o kaya end-stage renal disease. Yun na po yung punto na talagang mahinang-mahina na ang kidneys sa pag-function. At kinakailangan na ng tulong ng dialysis. Okay? Okay. Mm-hmm. Sige, Doctor. Ang dami yung thanks Dr. Dondo. So, what exactly is kidney failure and what is the process of dialysis? Anong ginagawa ng dialysis sa mga taong may kidney failure? Alright. Ang kidney failure, yun po yung punto na talagang mahinang-mahina na yung function ng kidney. Isipin natin yung katawan natin parang makina, ano po, or yung kidney parang makina. Habang nagkakaedad, habang matagal ang katawan natin, siyempre pahina rin ng pahina yung mga parte ng katawan natin, kasama na doon yung kidneys. Pagpalagay natin na sa kabataan natin, 100% yung husay ng function ng kidneys, habang nagkakaedad, pababa yun ng pababa. Pero pag meron nga tayong mga sakit na diabetes at hypertension, mas mabilis yung pag-deteriorate or yung pagbagsak ng function ng kidneys, no? Hanggang sa punto na from 100% unti-unti yan nabababa sa panahon. Ang sinasabi natin na may kidney failure na, pag ang kidney function bumaba na ng less than 15% of the 100% na nagsimula, 15% na lang yung naiiwan. So pag ganung level po, kadalasan marami nang nararamdaman na sintomas, hindi na maganda yung pakiramdam ng tao, at pwedeng nalalagay sa panganib ang buhay niya. Kaya kailangan matulungan na ng dialysis. Ang dialysis po, paraan siya ng gamutan na parang hindi niya pinapagaling ang kidneys. Ang ginagawa ng dialysis talaga, parang replacement siya dun sa mga ibang major function ng kidney. Kasi di ba po, ang pinakatrabaho po ng kidneys natin, nililinisan po yung dugo ng katawan natin. Nililinisan niya at yung mga dumi na nalilinis niya, itinatapon niya sa paraan ng ihi natin. Pag umiihi tayo, kasama noon yung mga dumi ng katawan natin na nasa dugo. So pag meron tayong, pag mahina na, less than 15% na lang yung function ng kidney, mataas yung level ng mga toxins na to, ng mga waste product na to, na yun yung dugo na umiikot sa katawan natin. Kaya pwedeng hindi talaga maganda ang pakiramdam ng taong may kidney failure. Kaya kinakailangan may replacement tayo. Yun nga yung pamaraan ng dialysis. Yun yung maitutulong ng dialysis. Okay. Doc Dondo, parang first time talaga hindi nila alam bakit daw may makina, what is the machine, bakit may schedule, how is the schedule? And then another thing that maraming nagtatanong, ano ba yung dialyzer? Yun. Alright. Actually, sisimulan ko sa actually meron dalawang
natin yung tinutukoy ng pasyente mo tungkol sa makina, sa dialyzer, more of sa hemodialysis yon. Yun din naman kasi yung mas madalas na paraan na ginagamit na uri ng dialysis, more than the peritoneal dialysis. Okay, yung hemodialysis kasi, simulan ko na muna sa peritoneal. Yung peritoneal dialysis, pwedeng walang makina yon. Ang ginagawa nun, ginagamit natin yung tiyan natin, yung lining sa loob ng tiyan natin, para yun yung gagamitin natin na maglinis ng dugo natin, no? So yun, walang makina, ginagawa yun, pwedeng gawin sa bahay, tuturuan kayo kung paano gawin yun, may proseso, pero tapos ginagawa yun araw-araw. Okay, so medyo matrabaho, pero nakakasanayan naman. Pero siguro mas mag-concentrate tayo sa hemodialysis, yung second form of dialysis. Pag sinabi natin hemodialysis, yun po yung sa dugo. Yung dugo natin, kailangan natin maipalabas sa katawan natin para pumunta sa isang makina na tinatawag natin dialysis machine. Yung parte ng dialysis machine, meron tayong kinakabit doon na filter. Yun yung dialyzer. Filter. Dumadaan doon yung dugo. Pag dumadaan yung dugo doon sa dialyzer na yun, o yung filter, nasasala niya yung mga dumi na nandun sa dugo at itinatapon, no? So, parang gumagawa siya ng ihe, yung makina parang gumagawa ng ihe kasi nga yung katawan natin, pag meron tayong kidney failure, hindi na halos gumagawa ng ihe yung kidneys natin. So yun yung isang ginagawa ng kidney, parang siya na yung gumagawa ng ihe para sa atin at doon niya tinatapon yung mga dumi na nasasala niya through the dialyzer, pinapadaan doon sa filter, no? Okay. So, nasagot ko. Bakit? Oo. Maraming nag-worry about the schedule. Bakit 3 times a day? Ba't ang tagal? Like, kalahating araw na sila nagbabaon ng foods. Ayan. Yun daw yung narinig nila. Parang nawawala po ata si Dr. Dondo. Yes, ako po ba ang nawawala? Let's wait. Doc, nasa ano po kayo? Nasa on-air pa din po kayo. Medyo nawawalan lang po ng connection si Dr. Dondo. So, let's wait for him po. Okay. Tawagan po natin si Doc. Yes po. We're gonna wait for Dr. Dondo to come back. Dr. Dondo. And while we're doing that, Doktora, pwede po ba kayong mag-discuss ng kahit na content tungkol po sa dialysis? Yes, no problem. So, ano ba sinabi ni Doc? Well, there are actually 2 kinds of dialysis po, no? Yung pinaka-famous po talaga na kilala po natin, that's the hemodialysis, yun po yung sa dugo. But there's actually another kind of dialysis po, at yun po yung sa tiyan. That is what we call peritoneal dialysis. No machine. Pero yung pinakakilala po ng tao, that po is the hemodialysis. Yun po yung linilinis ang inyong dugo. So, andito na ata si Dr. Dondo. Hi, Dondo. Come back. Ayan. Okay. So, idadagdag lang ako, Ana, tungkol sa hemodialysis. Diba sige, sinabi ko, yung peritoneal dialysis, pwedeng gawin sa bahay, yung pasyente at yung pamilya niya gumagawa. Yung hemodialysis, hindi maaaring gawin sa bahay. Kailangan yung pasyente pupunta sa ospital o kaya sa dialysis center kung nasaan yung mga makina at ang gumagawa nung treatment ay yung dialysis nurses. So ito yung mga well-trained na nurses na bihasang-bihasa sa pag-operate ng dialysis machine, paggawa ng treatment. So ikaw, bilang pasyente, ang gagawin mo na lang talaga, magpapakita ka doon, uupo dun sa dialysis chair o kaya hihiga sa kama kung may available na kama, tapos aantayin nyo na lang na ikakabit kayo sa makina ng dialysis nurse. Yan po. Okay. Why is it 3 times a day? Bakit ang tagal? And, you know, there's a lot of questions about bakit si President missed 2 dialysis kasi yung mga pasyente sinasabihan never miss your dialysis. So could you explain that to us? Oo. Actually, it's not 3 times a day. It's 3 times a week.
kadalasan. Yeah, 3 times a week. Yes, 3 times a 3 week. beses sa isang linggo Tapos kadalasan. bakit yung nagtitipid 2 times na lang? So can you Yes, explain that? Oo. Actually, kasi di ba pag nag-dialysis, at tandaan natin na ang kidneys natin, kung mahusay pang gumagana yung kidney, nagtatrabaho yan 24 hours a day, 7 days a week. Tuloy-tuloy, hindi nagpapahinga yung kidneys natin. Tuloy-tuloy ang daloy ng dugo sa kidneys at tuloy-tuloy din yung paglinis niya ng dugo. So, hindi naman natin pwedeng gawin na nakakabit kayo sa makina ng 24 hours a day din at 7 days a week. So, parang in a way, kompromiso na yung medyo na madalang yung araw ng pagdadialysis. So, pag sinabi natin 3 times a week, parang pinapalabas natin na every other day kayo nagdadialysis. Kunyari, Lunes, dialysis, Martes, wala, Miyerkules yung sunod, Huwebes, pahinga na naman, tapos Biyernes, o kaya Tuesday, Thursday, Saturday, yung kadalasan mga ano. So, yun yung nakitang sa buong mundo, yun kagaya ng sa Amerika, sa Europa, yun yung nakita nilang kadalasan ng dialysis na medyo nakakaginhawa na sa pakiramdam ng pasyente. Nung unang panahon, medyo may kamahalan talaga yung dialysis dahil wala tayo nung una nating panahon, yung siguro sa mga magulang natin o mga lolo natin, medyo talagang gastos ng pasyente ang dialysis, no? So medyo mabigat. Kaya kung pwede, sinusubukan na habang kaya, susubukan ng 2 times a week lang. Pero yun nga, medyo kulang yun, no? Ang mas maganda talagang rekomendasyon is 3 times a week kasi doon natin nakikita na mas effective yung treatment, mas gumiginhawa yung pakiramdam ng pasyente at saka yun nga, mas parang napapahaba natin ng mas maganda yung buhay kesa sa 2 times a week lang. May mga iba, may mga pasyente na talagang mahina na yung lagay, minsan nga 4 times a week pa. So, ang i-compromise talaga is yung 3 times a week. So, 3 times a week, hopefully, mas gumaganda na yung pakiramdam ng pasyente na nagiging functional siya, nagagawa niya yung kailangan niyang gawin sa bahay o sa trabaho, hindi siya nahihirapan huminga, yung ganon, walang mga masama, mga manas, o kaya yung gana sa pagkain, mahusay, kumaga maginhawa yung pakiramdam sa 3 times a week. Kaya yun yun kasi rin naman talaga yung rekomendasyon sa buong mundo ng frequency ng dialysis. Okay. Doc Dondo, what about missing? Is it bad to miss your dialysis? Bad ba yun? Oo. As much as possible, hindi natin talaga nire-recommend na mag-miss ng dialysis. May mga pasyente talaga na paminsan-minsan, kung anumang dahilan, nagsiskip sila ng minsan. Kunyari sa 3 beses sa isang linggo, minsan 2 beses lang sila makakarating. Pwede natin pagbigyan yun kung hindi madalas mangyari, no? Kasi kasi malaking epekto yun. Di ba sabi ko nga, ang kidneys natin 24 hours, 24/7 nagtatrabaho. Tapos tayo, yung 3 beses sa isang linggo, malaking kabawasan na yun kumpara sa 24/7 na normal na kidney. So kung malaking bagay na malaki ang epekto pag mawala ka ng ma-miss mo yung isang session ng dialysis. Malaking epekto yon kasi mas nahihirapan yung puso pag gano'n, no? Pag medyo may katagalan yung puwang in between sessions. So, nahihirapan yung puso. Ngayon, kung madalas mong gagawin na mag-miss ng dialysis, kahit paminsan-minsan na pa once a week, 1 beses sa isang linggo, hindi ka papakita, kung madalas mong gagawin yon, sa katagalan, mahihirapan talaga ang puso mo. Ngayon, so yun yung sinasabi ko, pag 1 beses kang hindi magpakita, lalo pang masama kung 2 magkasunod na
session ang hindi mo magawa ang pagdialysis. Kasi yun talaga delikado. Isang ginagawa kasi ng dialysis, bukod sa paglinis ng dugo, paggawa ng ihi, nire-regulate niya yung level ng mga electrolytes sa dugo natin. Particular na yung potassium. Yung potassium, lalo na pag hindi tayo umiihi, madaling tumaas yan sa dugo natin dahil sa mga kinakain natin, may potassium, kadalasan yung mga lahat ng pagkain na kinakain natin. So pag hindi ka ma-dialysis, hindi gumagana yung kidneys mo, tapos hindi ka pwedeng biglang tumaas bigla yung potassium sa dugo mo. At yung potassium, pag biglang taas, pwedeng manginig yung puso mo. Yun yung epekto niya sa puso. Pwedeng manginig yung puso, yung tibok ng puso mo magiging irregular. At delikado yun kasi pwede mong biglang ikamatay yun. So, kaya delikado talaga mag-miss ng 1 or 2 sessions ng dialysis. Marahil, yun ang nangyari sa ating dating Pangulo, no? kay Pinoy o kay Noynoy Aquino, dahil parang dalawang session yata na hindi siya nakapunta sa dialysis center. So, kaya yun, posibleng tumaas yung potassium niya, parang inatake siya tuloy sa puso. Siguro, nung kinagabihan, kung kailan, at nadatnan na lang siya, wala nang malay nung umaga, madaling araw. No? Yun. So, advice, you have to go to all your sessions. Hindi pwede yung kung kailan mo lang naisipan, that's the time. So actually, nung gitna nga ng pandemic or the start of the pandemic, the people on dialysis, they still had to go kahit na lockdown. Tama ba ako, Doc Dondo? Kahit lockdown na, kahit ECQ na, kahit ano pa, you have to go to dialysis. Yes. I think we have a lot of questions, Doc Dondo. Parang inuulan tayo ng mga questions. Okay lang. Sabihin ko lang, nung nagsimula talaga yung pandemic, talagang nahirapan yung mga pasyente at pati na rin yung dialysis centers, no? Kasi syempre, lahat may takot na mahawa or Pero ngayon na medyo marami na sa atin, lalo na yung mga health workers, including the dialysis nurses, kami mga nephrologists, nabakunahan na. So, talagang relatively safer not to go to dialysis. At saka nire-recommend talaga namin yung mga pasyente natin na nagda-dialysis, kung pwede ma-prioritize nga sila sa pagpabakuna . Kasi, yun, dahil nga medyo at risk sila na mahawa kung madalas sila nagpupunta ng ospital o ng dialysis center para sa kanilang treatment. Alright? So a lot of our patients have been vaccinated. They have been vaccinated. Sila ang mga pasyente hindi pwedeng stay at home, okay? Kailangan to go to the dialysis center kahit takot ka. Period. You need to go. Okay. Yes. So, Rina, parang, yes. Hindi pwede stay at home sa dialysis. Okay. Next question. Parang may question nata tayo dito. Yeah, sa hemodialysis. Sa peritoneal, pwede sa ba? From one of our viewers. Question. Yeah, Doctora, let me read the question po. Yes, let me read the question po, Doctora. From one of our Facebook viewer, what is dialysis and bakit kailangan mag-start? Well, medyo nasagot na yan ni Doc Dondo yung what is dialysis. Pero one of the things that I'm really interested in is the bakit at kailan alam ng doktor na kailangan na mag-start. Like, when in your journey. Kasi, etong patient na to mentioned to us na mataas yung sugar niya, and then may tumataas daw sa kanyang dugo, which I presume is her creatinine. So, at what point, Doc Dondo, would you tell a diabetic na lumalapit na tayo doon? What are the factors that would push you towards recommending dialysis na? Do you wait for total collapse or wag naman umabot sa ganon? Kagaya ng nasabi ko kanina, pag ang level of kidney function bumaba na sa 15%, yun nire-recommend.
10 to 15%. Actually, sa mga diabetes, mas maaga tayo, mas nire-recommenda natin magsimula ng mas maaga. Pag nasa 15% or lower, nire-recommenda natin yung mga diabetic na pasyente, magsimula na ng dialysis. Yung mga ibang kadahilanan ng pagkasira ng kidneys, ng hypertension, pwedeng mas ano pa tayo, kahit siguro mga 12, 10%, baka pwede pa, no? Saka natin talaga ipipilit yung pagsisimula ng dialysis. Ngayon, paano natin nalalaman na nalalapit na yung pangangailangan? What percent? How do we know? May blood test ba na 10%? Gano'n? Yung blood test na nire-request natin para mabantayan yung kidneys, yung specifically yung creatinine, level ng creatinine, at saka ng blood urea nitrogen o yung urea or BUN for short. Yun yung pinakadalawang binabantayan natin, nire-request natin sa blood test, tapos tinitignan natin yung galaw niya, kung yung pagtaas, binabantayan natin yung pagtaas. Ang normal is, kunyari, palagay natin creatinine, yung level of unit, kunyari, less than 100 sana. Pag tumataas yan ng mga 300 na, parang doon natin nakikita, lalo na pag may edad yung pasyente na mukhang kailangan na magsimula ng dialysis. So meron tayong mga level na binabantayan. May ginagamit kaming formula para i-compute to estimate kung anong level of kidney function na. Kasi nga binabantayan natin na yung 15% yung ating cut-off. Ano? Pero bukod dun sa blood test na creatinine at saka urea, mas importante na binabantayan natin yung simptomas ng pasyente. So, minsan kahit na hindi pa kataasan yung creatinine or minsan kahit na mataas yung creatinine, pero yung simptomas, okay pa naman. Depende talaga sa kalagayan ng pasyente. Pag binabantayan, marami kasing simptomas na pwedeng maramdaman ng pasyente na may kidney failure. Pwedeng nanghihina yung pakiramdam, pwedeng walang ganang kumain, minsan nasusuka pa or talagang nagsuka ng suka. Minsan nahihirapan huminga, madaling mapagod. So maraming nararamdaman. So kaya maganda na pag nakikita na nababantayan namin yung pasyente, nagpa-follow up sa clinic, na nakikita natin, natatanong namin kung may mga ganung pakiramdam sila. So, bukod dun sa blood test. Tapos isa pa nasabi ko, yung potassium. Kailangan natin bantayan yon. Minsan yun yung dahilan kung bakit natin iniisip na kailangan na magsimula yung dialysis. Pag nakikita natin na yung level ng potassium pwedeng tumataas ng medyo delikado para sa pasyente. Okay. So kaya maganda na habang maaga pa lang, nagpa-follow up na rin sa nephrologist o yung specialist sa kidneys. Kasi para mas maganda yung timing, masabi namin kung kailan maganda magsimula na mag-dialysis. Kasi pag masyadong mahuli tayo sa pagsisimula ng dialysis, hindi maganda para sa magiging kalagayan ng pasyente. Masama rin yung late dialysis. Yes. So it's also bad. So the timing of dialysis is very important. Okay. Yes. Alright. Kaya nung sabi mo kanina, huwag na natin iintayin na bagsak na yung kidney level, yung kidney function level ng 0 o ano. Kasi talagang mas mahirap ng pagandahin yung kalagayan ng pasyente pag gano'n. Okay? So, may right timing, may magandang panahon na kailangan magsimula na ng dialysis. Yes. From Zarina, can 3 times a day metformin with once a day Jardians take a toll on the kidneys? Sa akin lang, Dondo, sa akin, it's not the gamot, but it's the sakit. Tama ba ako? Ang masasabi ko, yung dalawang sinabi niyang gamot, metformin at saka Jardians, dahil gamot yan para makontrol yung blood sugar,
Dahil sabi ko nga, diabetes yung number 1 cause ng pagkasira ng kidney. So kung napapa-improve niya yung blood sugar, maigi rin for the kidney. Yeah. Okay? Oo. Plus, nakita na rin natin, yung dalawang particular na gamot na yun, metformin at saka Jardiat, wala talaga siyang masamang epekto sa kidneys. So, in fact, mabuti na nakakatulong siya sa kidney. Ang ayaw natin, syempre, kung yung sobra naman na masyado naman pinapabagsak na yung blood sugar, ayaw din natin yun. So there has to be a good rate. Okay. Ako magtatanong, kasi I found significant here yung diabetes for 15 years. How long? Like, diba, from the time you're diagnosed, I always tell people 15 years. Is that correct? Like, from the time that you're diagnosed until the time na baka ma-dialysis ka. And then, kung magaling ka mag-control, baka it might be longer. Yes. Kung hindi naman, it might be shorter. So, that's what I tell people, but I'm not a nephrologist. So, anong take mo doon? It's not so much yung from the start of the diagnosis of diabetes. Kasi, minsan, pag nasabihan ka ng diabetes, hindi natin alam exactly kung mataas to talaga yung blood sugar. Years before that, or di ba, or bago lang. So, hindi natin talaga masabi kung kailan nagsimula ang diabetes. Ang usually sinasabi natin, binabantayan natin, yung sa urinalysis, tinitignan natin yung protein spillage sa urine. Dapat, yung isa pa pala yun na hindi ko nabanggit, isang binabantayan din natin na test, yung urinalysis to check on the kidneys, no? Particularly, yung makikita na maraming nakasulat yan pag binasa niyo yung urinalysis result, pero yung isang tinitignan talaga namin yung protina or yung protein sa urine. Pwedeng magsimula, sinasabi natin nagsisimula ng pagkasira ng kidney pag meron ng small amounts of protein sa urine. And then from that time until magkaroon talaga ng kidney failure, sinasabi natin, ang average is about 20 years. No? Average yon. Depende na lang sa control ng blood sugar, control ng blood pressure. Kasi kung laging mataas ang blood sugar, laging mataas ang blood pressure, mas mabilis na nasisira ang kidney. Pero kung maingat yung pasyente, minsan mas mahaba sa 20 years or minsan talagang nakakaiwas siya sa pagkasira ng kidney kung dahil nga na well-controlled ang kanyang diabetes o kaya yung kanyang hypertension. So, yun. So, not so much from the time of diagnosis of diabetes or hypertension, but more from the onset of the damage to the kidneys as the proteins present sa urinalysis, sa ihe. Yan. Kasi as much as possible, dapat negative yun sa urinalysis natin. Another question, can you ever stop dialysis? Yun. Siguro, magandang question yan kasi parang feeling nila may forever and that forever is dialysis. So, can you share that with us, Dondo? Ang kidneys natin, pag nasira na, pag napunta na din sa kidney failure, yung tinatawag na end-stage renal disease, unfortunately, hindi nagagaling yon yung kidneys. Hindi na yan babalik hindi na lalakas ulit, no? Pag nasira na pag dumating na sa punto na end-stage renal disease. So, kagaya na sabi ko, so pag walang kidneys, pangit ang pakiramdam ng pasyente, pwedeng malagay sa panganib ang buhay ng pasyente, kaya yung dialysis talaga yung makakatulong. Dahil hindi na gumagaling ang kidneys, usually for life na talaga yung dialysis, tuloy-tuloy na walang katapusan. Except pag nakapagpa-transplant yung pasyente. Kasi yung pag na-transplant yung pasyente, kunyari nabigyan siya ng panibagong kidney, yung kidney na ang gagawa ng trabaho ng regular na kidney, yung bagong kidney niya, yung na-transplant sa kanya. So, doon pwede nang itigil ang dialysis. Pero hanggat hindi na-transplant, talagang kailangan tuloy-tuloy ang dialysis. So,
Okay. At sasabihin ko lang actually, mas maganda actually yung treatment sa kidney failure or sa end-stage renal is actually transplant. Kasi kumpara sa dialysis, kaya as much as possible, yung mga pasyente ng dialysis, sinasabihan namin na kung kaya ninyo, kung meron kayong mahanap kayong donor, mas maigi talaga na magawan kayo ng kidney transplant kaysa yung panghabang buhay na dialysis. Okay. Ayan. That's a good, so, may forever, pero hopefully matransplant kayo. Ayan. Yeah. So, this is the next question. Parang it's about kidney transplant. Sige. Okay. Next question is how to move to a kidney transplant. Okay. So, medyo how to mahaba move to a kidney transplant? Like, let's say, how do you open the topic of kidney transplant? Who is eligible to be transplanted? Yung mga ganon. How do you open it up? Ganon. How do you, paano nyo yung sinasabi sa patient? Lagi namin sinasabi na ang pinakamahusay na treatment for kidney failure is transplant. So as much as possible, we work towards having a kidney transplant. Yun yung pinaka-objective natin. Ang attitude namin, sinasabi namin na yung dialysis, kung pwede temporary measure lang hanggang sa matransplant yung pasyente. Ang problema lang, hindi lahat ng pasyente qualified for a transplant. Kailangan din medyo malakas, medyo relatively healthy ka in the sense na kaya ng puso mo, malakas-lakas yung puso mo, yung baga mo, to undergo a major surgery ng transplant. Oo naman. So, may mga pasyente na may kahinaan na yung puso, baka hindi nila kakayanin yung operasyon. So, hindi na natin sila pinipilit matransplant. So, ano pa? How donor. Oo. Oo. So, donor. Mahaba yung proseso ng pag-evaluate for a transplant. Unang-unang, we try to evaluate yung pasyente, yung nagdadialysis, yung patient with kidney failure, na nakakayanin niya, na malakas pa siya para magawa yung operasyon. Tapos yung donor, yun ang medyo mahirap. Kailangan ka maghanap ng donor na medyo match sa iyo. Na hindi, kadalasan, mas maganda yung matching, yung kung magkamag-anak kayo. The closer your relationship, the better. Kunyari magkapatid, or mag-ina or mag-ama, magpinsan, pero mas maganda yung mas immediate, mas closer yung relationship, the better. Pero hindi, pwede na rin naman kahit na hindi kayo magkamag-anak, kasi medyo mabisa na rin naman yung ginagamit nating mga gamot ngayon para malabanan yung rejection. So yun kasi yung isang hirap ng transplant, yung may chance na i-reject ng katawan mo yung something na hindi original na parte ng katawan mo. Yun yung kidney galing sa ibang tao. Ayan. Sa atin, may pagkakataon din na yung mga na-aksidente, yung tinatawag natin na cadaveric transplant, meaning pag may mga pasyente, may mga tao na biglang namamatay, kagaya ng na-aksidente, tapos nakita natin na maaga pa man, na gumagana pa yung kidney, yun, pwede natin ma-harvest yung kidneys ng pasyente nung namatay na yon para ibigay dun sa mga taong may kidney failure, no? Unfortunately, dito sa atin, medyo hindi pa ganun kalaganap yung cadaveric transplant. Mahina pa yung kumpara sa Amerika, sa Europa, na madali sila makaresponde sa mga emergency. Tayo medyo hindi pa ganun yung level of natin, yung level of reaction in terms of emergency situations. Kaya medyo madalang pa yung cadaveric. Paunti-unti, pero kadalasan, usually ngayon, naghahanap tayo ng buhay na willing magbigay ng kidney sa isang pasyente na nangangailangan ng transplant. So that's good. Dr. Dondo,
we know, or at least maraming na balita na maraming COVID patients na na-dialysis. Kumbaga, nagkaroon sila ng COVID and then in the ICU, they developed kidney failure and then they went on dialysis. Could you explain sa amin yung acute versus chronic? Like yung, halimbawa, ma-ICU ka, it's possible if you recover, you will stop dialysis. So, parang marami nagtatanong, ba't yung mga COVID patient tumigil? Bakit yung relatives nila forever nang nakadialysis? Yon. Actually, all this time, ang pinag-uusapan natin, pag sinasabi ko yung kidney failure or end-stage renal disease, I was referring to yung chronic kidney disease, meaning sa katagalan na panahon, unti-unting nasisira yung kidneys until dumating sa punto na sirang-sira na yung kidneys. Ngayon, may mga pagkakataon na may mga biglang karamdaman or kagaya ng infeksyon or biglang na inatake sa puso na biglang kumbaga parang nagsha-shutdown yung kidney. Malusog naman siya dati, mahusay gumagana, tapos may biglang nangyari sa tao na pwedeng maapektuhan yung kidneys ng biglaan. So ang tawag natin doon, acute kidney injury. Parang naapektuhan lang yung kidney nung may ibang kadahilanan. So pag ganun, in cases of acute kidney injury, may mga pagkakataon naman na hindi natin kailangan gawin yung dialysis, nakaka-recover yung kidneys. Pero may mga ibang pasyente na talagang nangangailangan din ng dialysis, pero may pag-asang makarecover ang acute kidney injury, may pag-asa manumbalik yung sigla ng kidney na pwede natin maitigil yung dialysis. Kumbaga parang temporary basis lang yung dialysis. Pero may mga pagkakataon, lalo na pag may edad na yung pasyente na nagkaroon ng acute kidney injury na hindi na rin nahihirapan na makarecover yung kidneys at kinakailangan na rin na magtuloy-tuloy na yung dialysis. So from acute kidney injury, nagiging chronic kidney disease din sila. But by and large, the general rule is may chance for recovery ang kidneys with acute kidney injury. So, pwedeng temporary ang dialysis sa ganung pagkakataon. Okay. So, okay, that's good to know kasi sabi nila, ba't yung iba tumigil? Bakit sila hindi? It depends on how your kidney was injured and if you still have a hope to recover from an acute injury. Dr. Dondo, yes, those are two different situations. Chronic kidney disease. One of the things na nagulat ako is the role of high blood. You mentioned diabetes is number 1. Everybody knows that. Paki-emphasize lang talaga yung need for blood pressure, yung control, lalo na sa kidney. Kasi people don't know that Akala nila may stroke lang sila or baka their heart, but they don't actually think about their kidneys. Sa loob kasi ng kidneys natin, maraming maliliit na blood vessels, no? Parang dumadaan yung dugo natin sa kidneys, pero kumakalat sila through small blood vessels dun sa loob ng kidneys. So pag mataas yung blood pressure, pwedeng mag-rupture itong mga blood vessels na to, o kaya magkaroon ng mga clots minsan sa loob, no? Lalo na pag mataas ang cholesterol, pwedeng nagkakaroon ng bara. So, dun pwedeng magkaroon ng pagkasira yung kidneys. No? Dala ng taas. Na-injure din ng high blood pressure. Okay. Ito, Doc Dondo, there's a question. What should you eat habang ikaw ay nakadialysis? What is the renal diet? Ano yung bawal? Oo. Ako medyo mabait ako Nabalitaan ko marami. Paki-share. Pwedeng iba-iba talagang sagutin sa inyo ng mga iba-ibang nephrologists o iba, no? Ako medyo mabait ako. Lagi ko sinasabi, wala namang bawal. Walang bawal na pagkain. Ang sinasabi ko, bawal mag-abuso ng particular na mga pagkain. Sinasabi ko, ang general natin is low salt diet. Kaya sinasabi ko, hindi naman walang salt. Pwedeng may salt pero wag lang marami.
Tapos, isa sa low salt, low fat, kasi nga ang fat minsan nakakataas ng blood pressure, ganun, kaya low fat. At pinaka-importante siguro na sinasabi rin namin, low protein. Low protein diet. Especially yung mga pasyenteng hindi pa nagdadialysis. Kasi yung protina, pag sobra-sobra natin nakakain na protina, masama para sa kidney. Na overwork yung kidneys sa pag marami tayong masyadong kinakain. At ang kadalasang high sources ng protein, usually yun yung mga karne. Tapos pag sinabi natin karne, kasama dyan yung mga baboy, baka, pati na rin manok, isda, tokwa. So, sinasabi ko sa mga chef, pwede pa rin kayo kumain ng mga pagkain na ito. Wag lang masyadong malalaking portion. No? Medyo ililimit lang natin. So kung natatakam kayo sa pork, pwede, kain kayo ng lechon kung gusto ninyo. Pero wag marami. Ganun din sa baka, ganun din. So yun yung mega. It's more of low salt, low fat, low protein. Hindi ko sinasabi na no salt, no fat, no protein. So pwede pa rin. In moderation. Kumbaga, yun yun. So, pag nagdadialysis, pwedeng mas maluwag-luwag tayo ng konti. Kasi, so pwedeng a little more protein, maybe a little more salt, medyo pwede. Kasi meron na tayong some sort of kidney function nga with dialysis. Okay. Ayan, from one of our viewers, Miss Reyna, ready ka ba? From one of Glenda our viewers. Franco. Ano po ba ang paraan para bumaba ang creatinine? Meron bang paraan? Usually, sinasabi natin dahil hindi na nakaka-recover yung kidney, bibihira yung hindi natin inaambisyon na bumaba ang creatinine. Ang pinaka-ambisyon natin is wag siya tumaas ng mabilis. Yun yung kadalasan na mas sinasabi namin sa mga pasyente. Kasi nga, hindi na nakaka-recover ang kidney. Doon sa chronic kidney disease, hindi na yung damage na nangyayari sa kidney, more or less permanent damage yon na hindi na bumabalik na nakaka-recover. Kaya yung level of creatinine, pwedeng bumaba ng bahagya pero baka hindi significant. So medyo hindi natin sinasabi na hindi natin binibigyan ng pag-asa mga pasyente na bababa ang creatinine niyo kasi there's a good chance na hindi na talaga bababa. Pero masaya na tayo. Ang objective natin talaga, parang mapanatili natin yung creatinine dun sa level na yon. Kung tataas man, mabagal yung pagtaas. Para medyo mas mapatagal yung panahon na hindi siya mangangailangan ng dialysis or transplant. Okay. Okay, next question. Next question from Miss Reyna. Jem L. Bayona. Why is metformin not recommended for those with very low creatinine level? eGFR is less than 10. Thank you. Okay. Actually, yung eGFR, the higher the creatinine, the lower the eGFR. So it's more yung So ang metformin is actually not recommended, sinasabi, pag less than 30 na yung eGFR. Not the level of creatinine na mababa, but actually, pag mataas yung creatinine and ang eGFR bumaba na to less than 30, hindi na natin nire-recommend ang paggamit ng metformin. Hindi dahil masama siya sa kidneys, kung hindi, sa dahilanan na dahil mahina na yung function ng kidney, hindi niya mailabas ng mahusay yung metformin kaya pwedeng humaba yung epekto, mag-cause ng hypoglycemia or yung pagbagsak ng blood sugar. So it's not so much yung toxicity ng metformin sa kidney, but more of yung prolonged effect niya na-enhance yung effect niya pag mahina na yung kidney function. Parang misconception yun, Dr. Dondo. People think that metformin will harm your kidney. So that's a misconception. Yes, it's a misconception.
it's not harmful. It's just that na-enhance yung effect or na-prolong yung effect niya in low levels of kidney function. Ayan. Okay. Next question. So, yun pala yun. So, marami nagtatanong sa akin noon eh. I'm glad you cleared that up. Okay. Next question po. Question from one of our viewers, Miss Floresca Sioni. Good PM po, Dr. Ana and Doc Dondo. Kapag po ba na-transplant ng kidney, magiging normal pa po ba ang buhay ng tao tulad ng dati? Salamat po. Ang sagot dyan, oo. Mas maganda yung magiging buhay ng tao na nag-kidney transplant, lalo na kumpara sa nananatili sa dialysis lang. Kasi yung dialysis, a replacement for the kidneys, hindi niya nagagampanan lahat ng nagagawa ng kidneys eh. Maraming nagagawa ang kidneys bukod sa paglilinis ng dugo, paggawa ng ihi, pagkontrol ng potassium, ng electrolyte. No? May mga iba pa siyang nagagawa, yung mga kidneys natin, na hindi kinakaya talaga ng dialysis. Walang gano'n. Pero pag nag-kidney transplant, kung ano yung nagagawa ng normal na kidney, nagagawa niya para dun sa nakatanggap ng transplant. Kaya mas maganda yung pag-asang mabuhay ng mas matagal, yung pasyente yung nagkaroon ng kidney transplant, at saka yung quality of life niya, higit na mas maganda kaysa dun sa mga nagdadialysis. So parang babalik sa normal ng buhay mo, pero siyempre kasama may responsibility, hindi normal na wala ka na talagang kailangan intindihin. May mga panghabang buhay din na gamot na kailangan inumin para maalagaan yung bagong kidney na nailagay sa katawan ng tao. Okay. Doc Dondo, inuulan tayo ng tanong. Short lang yung answer. Alright, okay. Actually, last two questions na lang po tayo. Okay lang naman po. Okay. Last two questions. Actually, three. From Ms. Floresca Sioni, pag po ba senior na hindi na pwede mag-donate ng kidney? Salamat po. Pwede pa rin. Question, may age limit ba to receive a kidney? Yan, sige. No, dagdagan ko yun. No age limit to receive as well as to donate a kidney. As long as makita natin yung dinodonate na kidney, mahusay pa, maganda pa yung level of kidney function para worth the surgery. Pero kung by age, wala talagang limit. That's good to know. Hindi ko alam yon. I like that. Okay, next. Ako, Dr. Dondo, if you are on dialysis, can you travel? Oh, yeah. Oo. Saan ka magpapadialyze abroad or what? Ano ba? What will you do? Paano yun? Well, kung mga short trips lang, like 2 days, 3 days, pwedeng mag-travel ka in between your dialysis sessions, diba? Pero kung kung mas mahaba na, kunyari 1 week or longer pa, baka bago ka pa mag-travel, sinasabihan namin yung pasyente, may gumawa na sila ng mga arrangements para kung saan sila pupunta, meron silang mapupuntahan din na ospital o dialysis center kung saan sila pwede magtuloy ng treatment nila habang nagbabakasyon o habang bumabiyahe. Pero hindi pwedeng hindi mag-dialysis pag nagbabiyahe ng matagal. Kailangan tuloy-tuloy pa rin. Alam mo, I never thought of that issue. Oo, maganda palang pag-usapan yan. Oo. Yan. Marami tayong, di ba, mga balikbayan, lalo na pag Christmas, nag-uuwian dito for the holidays, and they stay for a month or so, or even, so they make arrangements. Parang alam na namin na, kunyari sa ospital namin, inaasahan na namin yung pagdating nila kasi nagbigay na sila nag-request na sila kung ma-accommodate namin sila. And so may communication na even before the travel happens. Wow, I never knew that. Ganda. Okay. By the way, I didn't know that. May mga cruise ships in fact na nag-o-offer ng dialysis on board. Oh my God. Cruise ship. May mga gano'n. Oh, wow, I didn't know that. Ang dami kong nalaman, ang tagal ko ng internist. These questions never entered my mind kasi hindi ako nephrologist. But okay. I learned a lot. Sige, last few questions since we're approaching 1 hour.
Yes po. Okay. Next question, Miss Kat. Next question po, nawala yata si Miss Kat. Okay, from Miss Carla Sanjego Mamangon. Hello, Doktora. Dialysis patient father ko and na first dose na po ng Pfizer na po siya kahapon. So far, okay naman siya. I think she's just relating the question is, vaccine siguro at saka dialysis. Yan, magandang tanong. And is there a preferred brand? Oo. Ang kidney failure and even while undergoing dialysis is not a contraindication to receiving a vaccine against COVID-19. So in fact, talagang nire-recommend namin na magpabakuna kaagad sila kasi medyo high risk sila na mahawa sa iba. So kaya walang bawal na kahit anong bakuna pa pwede naman. Okay, so that's very good. And last question. Last question po from Ms. Jurjem Punsalan. Doc, ang sambong po ba ay okay lang bang inumin ng may UTI? Ay, Dondo, dadagdagan ko yan. Herbals for dialysis. What's your thoughts? For dialysis, herbal medications we do not recommend for kidney failure kasi maraming components ang herbal medicine na hindi natin alam. So hindi natin masiguro kung ano yung epekto niya sa kidneys or lalo na kung sa diabetes, may mga sangkap 'yun na pwedeng magpasama pa ng diabetes. At kung masama yung diabetes, mas masira yung kidneys lalo. Yung katanong tungkol sa sambong para sa UTI, ang sambong is not an antibiotic. Mas nire-recommend siya para gamitin for stone management, kidney stone management. Meaning pwede siyang makapagpalit ng stone, makatunaw ng stone, bypass ng stone, but wala siyang antibiotic effect. So kung ang problema ay UTI, sambong will not help. Kailangan talaga antibiotic for the UTI. Doctora, that's all that we have for today. Maganda yung about herbals kasi I'm sure a lot of people want to save money at mag-herbal na lang. So, thank you for sharing that with us. I never thought of that also. And then, ako last question. Paki-share lang yung share us a little about access. At saan kinukuha yung dugo ng tao? Like, how does it go to the machine? And then, how does it go back to your body? Parang hindi for the lay, parang hindi nila alam yun eh. Oo. Kasi nga, dahil we're talking about hemodialysis again. Ang hemodialysis, kinakailangan natin higupin yung dugo palabas ng katawan para makapunta dun sa makina, kung nasan yung dialyzer, at kailangan din natin siyempre ibalik yung dugo na yon. Tapos, yung daloy ng dugo, hindi pwedeng yung karaniwan na karayom ang ginagamit natin na medyo payat. Medyo may kalakihan yung ginagamit nating karayom para matusok yung blood vessel, no? And yung karaniwan na blood vessel natin, hindi kakayanin yung karayom na yon na medyo may katabaan, no? Than the usual. So pag may pasyente tayo na kailangan natin ma-dialysis, sinasabi natin kailangan tayo mag-create ng access. Ang pinakamagandang access yung tinatawag natin na arteriovenous fistula or AV fistula. Ang AV fistula, ginagawa doon, inooperahan yung mga ugat, yung mga blood vessel ng pasyente, babaguhin ng konti yung connection para yung isang vein, lalaki yon ng para mas madaling tusukin, kakayanin yung malaking karayom. So yun yung AV fistula. At usually ginagawa yon sa kamay, dito sa may braso natin. No? Ngayon, may mga lalo na sa mga may pasyente, may diabetes, may edad, minsan medyo hindi nakagandahan yung mga ugat nila na mahirap operahan.
So ang alternative natin, kung hindi kaya gumawa ng fistula, naglalagay na lang tayo ng parang synthetic na material and that we use to connect the artery to the vein. Yun, ang tawag naman natin doon, AV graft, arteriovenous graft. Yun. So yun yung alternative natin sa fistula. Between the two, as much as possible, mas maganda talaga yung fistula kasi native vessels yung ginagamit. Less chance for infection, gano'n. There's a third access, pero yun more for the temporary, kasi yung AV fistula at yung AV graft, more or less ang tawag natin dyan, mga permanent access, pangmatagalan. Ngayon, may mga pasyente na dumadating na biglang kailangan na natin ma-dialysis na hindi pa natin nagagawa yung fistula. No? So, kinakabitan muna natin sila nung tinatawag natin ng mga dialysis catheter. Ito yung pwede sa leeg, pwede sa singit, gano'n, na kinakabit sa isang malaking ugat, blood vein sa katawan natin. So, yun yung tatlong access. For long-term, talaga pinakamaganda is fistula, second choice na lang yung graft. AV graft. And the third, for emergency, yung catheter. For emergency, yung catheter. Temporary and emergency use yung mga catheter usually. Okay. I think, do we have a last question? Mga senior citizen pa man din. Ay, doktora, nabasa na po yun. Yun po yung Miss Kat, pwede po from Zarina? No, yung kay Zarina, ang ganda ng sinabi niya. Let's end with Zarina. This is from one of our YouTube viewers, from Zarina Claire Galanida. Thank you so much. This is a very informative topic. I learned a lot, especially that my husband is a newly diagnosed diabetic. God bless you and more power. Ang ganda naman. Thanks, Zarina. Thanks also, Dr. Dondo. Dr. Dondo, there's lots more questions. Yes. Kaya lang, summary na po. Ay, Doktora, last one question. This is the one that yung 87 years old po. Hi, Doc and Doktora. Safe po bang 87 years old na magpa-COVID vaccine? At may specific po ba na vaccine ang maganda sa kanila? Salamat po. Yeah. I guess 87-year-old kidney patient. Oo. Yes. Kagaya ng sinabi ko kanina, safe naman, hindi talaga bawal ang mga patients with kidney failure na makatanggap ng bakuna against COVID-19. And wala namang specific brand na mas maganda o hindi mas maganda. Parang lahat yan nakaka-provide ng protection na gusto natin ma-attain against COVID-19. So any brand will do. And yeah. Better na magpabakuna ang mga kidney patients. Better magpabakuna, yes. Yes. So thanks so much, Dr. Dondo. Thanks so much talaga. In closing statement mo, could you share with us yung sinabi mo in the beginning, dialysis is not a death sentence. Yan. Para mabigyan naman ng hope yung mga viewers natin. Yung pasyente kanina nag-comment tungkol sa yung husband niya na may diabetes, di ba? So maganda yon na early on na-diagnose na diabetes. So mas importante na makontrol lang yung diabetes niya, yung blood sugar niya para hopefully hindi siya mag-end up with kidney failure in the long run. Pero kung sakali man, yung mga pasyente na nasasabihan na kailangan na hindi na maganda yung lagay ng kidneys nila at kailangan na mag-dialysis, huwag kayo masyadong malungkot, hindi yun yung katapusan ng buhay ninyo. In fact, yung dialysis ang makakatulong sa inyo at kasama na rin yung kidney transplant, makakatulong sa inyo para humaba pa ang buhay ninyo, gaganda yung mahaba ang buhay pa ninyo at yung quality of life nga, yung parang yung mga sintomas pwedeng mawala, mas magiging maganda yung lagay ng kalidad ng buhay ninyo. So marami ako mga pasyente na maraming taon tumatagal on dialysis. We have patients as long as 10 years, 20 years on dialysis. So hindi talaga siya death sentence, no? Yun. Pero importante na the right timing, kung kailan magandang masimulan, dun sana masimulan yung dialysis. Kasi mahirap
mapa-improve yung pasyente na medyo late na masyado yung pagkasira ng kidneys na mahirap paigihin yung pakiramdam ng pasyente ng mga ganun. Okay? So, thank you so much, Doc Dondo. Thank you so much for sharing. Ang tagal-tagal ko ng internist, but I learned pa rin so many new stuff. Grabe. I really learned a lot of new stuff, including the fact that timing is important. People can travel, and dialysis can improve the quality of your life. Ang importante, magpatingin ka. Because you're not going to get better by hiding at home. So kung may problema ko kayo sa kidneys, COVID or no COVID, please go and see your nephrologist kasi po that can save your life. Okay? So, Doc Dondo, thanks so much for sharing your knowledge niyo sa amin. We really learned a lot. Daming nagtanong. And thank you again so much. And alagaan niyo po yung kidneys niyo because as Dr. Dondo said, pag nasira, wala na pong magagawa. Okay? Except dialysis and transplant. So, bago tayo mabot doon, at sikasuhin na natin yung diabetes natin, yung high blood natin, and yung diet natin. So, thanks so much, Dr. Dondo. Thank you. Ayan. Thank you so much, Dr. Dondo Corpuz. That's my classmate and good friend. Tagal na ho namin magkaibigan. Please don't ask how long. But he's really one of the most esteemed nephrologists in the Pilipinas. He practices out of Asian Hospital and Medical.Center. Magpa-consult po kayo kay Dr. Dondo. If you live in the southern area, so ngayon may telemedicine na, so you can also reach out po sa kanya. So, buwati muna tayo. Baka naman may bati dyan, Ms. Rains, instead of the questions, kasi we can't make bati using the time. Okay po. From Ms. Shane Andalio, hello po, Doktora. Shane, how are you? Good afternoon. From Ms. Shane Andalio ulit, shout out po from Kaduwang Tete. Kaduwang Tete! From Ms. Zarina Claire, good afternoon, Doc Ana and Doc Dondo. Zarina, I hope we were able to help you. I like your comment. From Ms. Jurgen Punsalan, hello po, Doktora. Hi, Caps. From Isemi Leor, kamusta po, Doc? Hi, Sammy. How are you? And okay naman kami. Thank you. From Ms. Zarina Claire, thank you so much po. Oo nga. Doon sa pagbasa natin, ano po. From Ms. Flores Casioni, salamat po ng marami po akong natutunan. Ako rin, actually, Reyna. Ikaw, did you learn a lot? Yes, Doc, na I was amazed by the learnings today. Ako, ang dami ko nang alam, and I deal with nephrologists all the time, dialysis like that. But there's still a lot of things I learned. One of which is, high blood being talked about. But high blood is also a big issue pala talaga sa mga going to undergo dialysis. High blood is a big issue. So we think of hypertension, a stroke, maybe sa puso, not realizing that our kidney is also taking a big hit from hypertension. I learned a lot, including how to travel with dialysis. And talagang, Reyna, alam mo, nung nag-umpisa yung pandemic, ay nako, ECQ man, kailangan lumabas sila ng bahay nila. Kasi if they don't get dialyzed, they'll end up dead. I'm sorry, but it's true. So this is something po na kailangan pong gawin. Kahit na siguro World War III, kailangan nyo po lumabas ng bahay nyo to receive dialysis. So malaking problema po talaga ito. And, you need to take care of your kidneys, as Dr. Dondo told us, no? Once you lose your kidneys, the dialysis will be your kidney. And we don't want that to happen. Kasi napakahirap po ng sitwasyon na yon. Imagine, you have to keep going to the dialysis center kahit na nagtatagisan na kahit naka-lockdown na yung buong barangay, you need to leave that place. Ganun ho, kaseryoso po yung sitwasyon ng dialysis. But again, as Dr. Dondo said, it's not a death sentence. It can make your life longer. It can make your life better. It can improve the way you live. It can improve the way you feel. But siguro, ang na-pick up ko rito, also, aside from all the learnings, is
you don't want to reach the point of dialysis. So kung meron po kayong diabetes, manage your blood sugar. Kung meron po kayong hypertension, uminom kayo ng gamot. Because the end stage of all of this is dialysis. And once you get into dialysis, unless you get transplanted, forever na po kayong nandoon. So sa inyo po lahat, I hope we take care of our kidneys. It's National Kidney Month netong June, the last day. Very significant po that our former president passed away from a kidney-related disease. So talagang nabigyan din po ng atensyon what happened, biglaan po. But it just goes to show you that even young persons po, 61 was so young, can get into trouble with their kidneys. And we all need to take care of our kidneys kasi pag nasira yon, dialysis na po. Okay? So sa inyo pong lahat, a very, very good afternoon. Please follow us on YouTube, like and subscribe po. We are trying to reach 1,000 subscribers. We are going to soon put short videos on YouTube, and I hope you continue to follow us. So maraming salamat po and good afternoon. Thank you, Dr. Dondo Corpuz, our nephrologist, my classmate and good friend. Salamat po.